Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Paduan. Nakita ulit tayo sa ating pinaka-latest weather analysis na yung araw po ng Biyernes hanggang Lunes, ika-27 hanggang 30 ng buwan ng Mayo 2022. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang ating latest GovSat na yung araw na ito ng Biyernes hanggang bukas Sabado. Wala po tayong major weather system na naka-affect po sa ating bansa except po itong surface trough na dumaan ng Mindanao at kasalukuyan papalapit na po ito sa Palawan at sa may area po ng Sulu Archipelago. So magbibigay po itong mga malalakas na thunderstorms lalo na sa hapon ng gabi. Gayon pa man ang ibang bahagi po ng ating bansa pag umaga ay okay ang panahon. Pagpatak ng hapon at gabi, inaasahan pong malalakas na thunderstorms na posibleng magkaroon ng mga pagbabaha, mga lightning strikes at pagguho ng lupa lalo na po sa mga hazard-prone areas. So mag-ingat lang po tayo, magdala ng payong, magdala ng kapote dahil medyo malalakas po ang mga thunderstorms, mga paggulog at pagkidlat dito po sa ating bansa. Medyo araw-araw po nangyayari po ito, hapon-hapon o gabi dahil po nasa panahon na po tayo ng tag-ulan. At lalong pinapalakas po itong mga thunderstorms na ito dahil po sa existing La Nina phenomenon. Okay, sa kanluran ng ating bansa sa may katimugan bahagi po ng dagat China, sa timog po yan ng Vietnam, meron po tayong umiiral na hanging habagat. But ito po ay gustong pumilit pumasok dito sa may dagat China, sa may West Philippine Sea. Subalit po, medyo mahina po ang kanyang hangin at nag-shift po ang hangin mula sa katimugan. So, ito po ang southerly winds at magbibigay rin po dyan ng mga ulan, mga thunderstorms. Ano po dito sa may Spratlys, kasama po dyan ng Kalayaan Island Group at yung area like Pag-asa Island. So, mag-ingat lang po tayo. Sa labas ng ating bansa, wala po tayong inaasahan pong mamumuong sama ng panahon sa darating na weekend. But sa Lunes, may shallow LPA na posibleng magbuo dito po sa katimugan bahagi po ng Palau. So, mabantayin po natin yan early next week. And so far, IDCJ lang po dito sa may kalagitnaan po ng Micronesia hanggang sa may Marshall Islands. At dito naman po sa may East China, dito po sa may East Asia, ay nakita po natin ang hindi kumikilos po na frontal system o major front na tinatawag natin at magbibigay rin po ito ng mga ulan, mga thunderstorms sa malaking bahagi po ng East Asia tulad ng katimugang China, Taiwan at dito rin po sa may katimugang mga isla ng Japan. Okay, so yan po ang ating latest sa GovSat, yung fast animation. So nakikita niyo pagpatak ng hapon ay dumadami po ang mga kaulapan na dala nitong mga severe thunderstorms. Especially dito sa windy.com zoom in satellite animation. So nakikita po niyo mga dark red, dark maroon. Yan po ang mga center point ng mga localized thunderstorms na laganap po sa buong bahagi po ng ating bansa. Visayas, Mindanao, Sulu Archipelago, Mimaropa, at Luzon. Although ang mga thunderstorms sa Luzon ay nasa may kanluan bahagi po nito, katulad ng Ilocos Region at ang Central Luzon. Sa Kabikulan, may mga dumadaan rin mga localized thunderstorms but ang ibang areas po tulad ng Naga, wala pa pong malakas na ulan na nakanasan. May mga drizzles at light rain lang kaninang hapon at inaasahan pa rin natin sa mga darating ng 3 araw may mga thunderstorms po posibleng magpaulan sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Kasama po dyan ang Kabikulan at ang Camarines Sur. Now, ito po yung rain forecast mula sa European model, courtesy of windy.com. Sa susunod na 3 araw hanggang sa Lunes, ay inaasahan po bukas ng hapon ay may mga localized thunderstorms na naman po sa malaking bahagi po ng ating bansa. So, hapon-hapon po. At ito po sa Linggo, nandiyan pa rin po ang threat ng thunderstorm sa hapon o gabi hanggang sa Lunes ng hapon o gabi. So, yan po ang inaasahan po natin. At ito po yung shallow LPA na nagsisimula na mag-form sa darating pong Lunes ng hapon. Subalit, ito po inaasahan tatahak po o puntang Visayas but hindi po ito lalakas upang maging isang ganap na bagyo. So, all clear po ang ating development ng mga LPAs. Wala naman pong nothing to worry about. At ito naman po yung ating
may ipon na ulan sa forecast na ulan sa susunod na 3 araw hanggang Lunes, at ang bulk ng mga ulan ay nandito po sa may West Philippine Sea, dagat China area. At kasama po dyan Kalayaan Island Group ng Spotless. At iba't ibang bahagi naman po ng ating bansa, may mga malalakas din ng mga ulan na inaasahan sa span of 3 days hanggang Monday, lalo na po sa hapon o gabi. At ito naman po yung wind forecast, sunod na 3 araw hanggang Lunes. So generally, ang hangin po sa kanluran at silangan bahagi po ng ating bansa ay mostly galing po sa katimugan. Okay, ito po yung katimugan na wind flow na magbibigay po pa kayo ng mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. At itong wind system na ito ay mag-prevail hanggang Lunes. At kitang-kita po ninyo dito ang mga hangin mula sa katimugan sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Although sa Lunes ay magkakaroon po ng shift ng hangin mula sa silangan o timog silangan sa may silangan bahagi po ng Kabikulan at Kabisayaan. Okay, so yan po ang ating latest na yung weekend, at babalik ulit tayo na yung darating na Lunes. At mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Paduan magpapaalam. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para updated po kayo sa mga latest update sa ating panahon. At sa ating Facebook page rin, mrtyphoon.com. Sa YouTube, mrtyphoon.tv. Especially pag mayroon na po mga bagyo dito po sa ating YouTube channel at Facebook video feed. Okay? So hanggang sa muli, maraming salamat po. God bless at happy weekend to all.